Barangay Kagawad po sa bayan ng Kalasyaw, patay sa pamamaril habang naka-duty. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Mga idol, narito tayo ngayon sa Kalasyaw na kung saan nagkaroon ng insidente kahapon Mayo 27. Batay sa investigasyon ng pulisya, nagpapahinga umano ang 31 anyos na incumbent Barangay Kagawad nang lapitan ng hindi pa nakikilalang sospek dakong alas 11:35 ng gabi. Makikita sa CCTV footage na tinangkang barilin ang biktima ngunit nagmintis ang unang putok dahilan upang makatakbo pa ito. Gayunman, hinabol umano ng sospek ang Kagawad at makailang ulit na pinaputukan. Agad na isinugod sa ospital ang biktima matapos magtamo ng maraming tama ng bala sa katawan at ulo, ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Agad namang nagsagawa ng malawakang manhunt operation ng Kalasyaw Police at mga karatig istasyon laban sa mga sospek na tumakas sakay ng puting motorsiklo patungong timog na direksyon ng Magsaysay Bridge. Na-recover sa crime scene ng 4 na basyo at isang slag na pinaniniwalaang mula sa kalibre .45 na baril. Ayon sa punong barangay, hindi na umano maayos na makausap at tila balisa ang Kagawad bago nangyari ang insidente. Unang-unang umupo kami, talagang wala siyang absent, wala siyang, lahat ng events namin nandyan siya lagi. Pero nung etong mga last year na, parang nagbago siya. Kasi ang sinasabi nila sa akin kahapon ng lunch, pagkatapos ng pananghalian daw, parang di mapakali dito, lalabas, mamaya darating, lalabas, kaya parang naninibago yung CVO ko na nandito kahapon. Siya, mas yaring tao, madaldal. Oo, madaldal siya. Mabait din siya at saka palatawa. Patuloy pa ang backtracking ng CCTV footage at investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek at motibos sa krimen. Samantala, tumanggi namang magkomento ang pamilya ng biktima sa insidente. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.